everyone! This is Michelle and welcome to my YouTube channel. Hi friends, kamusta kayo? Welcome back. Nandito pala ako naglalakad-lakad. Ano pala ako? Tapos, ang ginawa ko ngayon is naglakad-lakad for exercise pa. Diretso ng stat. Kasi, dito rin naman yung dito end. Charing. Ang init. So, nasamahan niyo ako. Ay, ang ganda talaga dito. Ito yung isa sa pinakamaganda na dadaanan papunta ng SAT kasi puro talaga siya puno. Ayan, kita niyo yan? So, grabe. Ang ganda dito. Ayan, so, let's go na. Dito na ako sa stop. Tapos, ang unahin natin is, syempre, ang Galleria. Let's go inside. O, nakalagay, sale daw 70%. Pero tingin lang tayo. Ayan, di ba? Hi guys! I'm back home! Di ba? Parang ano lang Nagala lang ako doon. Tapos, ang sakit ng aking puso. Grabe. Bigla ako nagkaroon ngayong araw na to. Ang sakit. Anyways, so, hindi rin ako masyadong nagtagal kaya nasa city. Nag-ano na ako doon, ikot-ikot lang. Tapos, ang target ko sana, sabi ko, uwi ako ng mga alas 3, ganun ba? Tapos na, dahil nga nagkaroon ako, sakit ng hindi siya maganda sa pakiramdam. So, mga, quarter to 2, at sinadya kong maabunan ko yung bus, umuwi na ako. Tapos tumanan ako muna ng Aldi, at ito na siya. Nagkita kami doon ng aming kaibigan, si Natasha baby. So, yun. Nice to see you again, my dear friend. Ayan. So, ayun, konting chikahan, ganyan, kamustahan. Ang tagal namin hindi nagkita. Kaklase ko siya sa nung nag-aral ako ng language dito. Kaklase ko siya, tapos naging kaibigan ko na siya. Ganyan. Kasi sobrang bait talaga niya. Ganun. So, yeah. Tapos, ayun, kwentuhan. Tapos, kasi nag-grocery din siya. Tapos, ayun. Yeah. And, let's haul. Bili ako ng tinapay. Hindi ko alam kung ano to kasi nakalagay dito. Mini strudel, nose mandel. Ano ito may peanut oil at saka basta ganyan. Tapos, spinach. Tapos, tinapay ng asawa ko kasi may pasok yung asawa ko. Trabaho. Kasi sabi ko, ba't kaya hindi ako bumili ng tawag ito? Ay, ito pala, na to eh. Ba't hindi ko lang bumili ng babalik na lang pala ako kasi nga, sakit nga ng puso ko, tapos nagugutom na ako. Ayan, so bumili pa rin pala ako ng choco brooch. Yan yung paborito ng aming bata. Paborito niya yan. And then, bumili ako ng pomos. Ito ng asawa ko. Tapos, kamatis, 2 lang. And then, 2 lang din na Coke. Wala yung river. Mas, kasi yun, mas, mura siya, ganyan. Ito kasi, namamahalan dito yung asawa ko. Pero wala na kasi yung river. Pero mas masarap naman kasi to kaysa doon. Siyempre, Coke to eh. So, yeah. And then, bumili ako ng sausage. 2 klase ng sausage. Kasi, Sabado ngayon, sa Linggo sarado. At andito yung bata namin. So, syempre, para hindi sila magutom, And then, tapos babalik pa ako ng Aldi mamaya kasi bili ako meron na pala ako ditong soup na gusto ng aming bata. Bibili pa ako ng isa pa. And then, bumili ako ng, isang cucumber. And then, bumili ako nitong manok kasi lulutuin ko to bukas para sa aming, gagawin ko siyang, tawag ito? Mamarinate ko siya tapos i-oven lang. Tapos ito yung pagkain nila. Kasi ako mag-say ko ng kanin. So, tapos, hindi ko na yan guys. Babalik na ako ng Aldi mamaya kasi bibili pa ako ng tubig. Kasi mamaya pa yung ng asawa ko. Pero bibili lang ako ng konti lang na tubig. Kasi wala na ditong tubig yung bata namin. Kasi yung bata namin is
iba yung tubig niya, yung may gas or basta yung parang may spirit. Spirit. Cool sour tawag nila dito. Parang ganun. Basta pagka parang coke, bukas mo may gas. May ganun sa ganun. So, yeah. And update ko na lang kayo guys mamaya. Magpe-prepare lang ako anong kakainin ko kasi alam niyo ba anong oras na, 2:00 something na. So, yeah. Hi guys, update. Nakapagluto na pala ako ng aming dinner. Ayan, magkakaiba kami ng pagkain. Ako paa ng manok, tapos asawa ko noodle, tapos sausage, tapos sa aming bata is gusto niya daw ng soup. So, soup yung sa kanya. May tinapay dyan, may grapes. So, ayan. Yan ang aming dinner. Hi guys! Update. Kain na tayo ng hapunan. Wala pa yung mag-ama ko kasi medyo malilate sila ng dating. So, kakain na ako guys kasi nagugutom na ako, no? Alas 7 something na. 7:20 na pala ng gabi. Pero alam nyo ba? So, liwanag pa rin sa labas. So, kain tayo guys. Siyempre, ang ulam ko is chicken feet. Yan. Sarap. Hindi ko na ito inanghangan. Kasi, dati, nilagyan ko ng sili, no? Sobrang anghang nila para akong nag-acid. So, yeah. Ang tayo, sarap. Tapos, naantay ko lang naman sila. Tapos, wala naman akong gagawin ngayon. Nagsampay na ako ng nilaban ko mga puti, and then, wala naman akong gagawin. So, kakain na ako yung lunch. Tapos, sila din, pagdating din kakain sila ng lunch. At ayun lang naman yung ating kaganapan ngayon. So, yeah. Thank you so much guys for watching. See you in our next one. Ciao!